So hi guys, today we're gonna make beef with spinach. So magluluto tayo ng beef with spinach, and this is the ingredients. We have one whole onion, and we're gonna get 3 cloves of spinach. And then we need beef sukiyaki. And then spinach, that's all. So first we're gonna cut the beef. We're gonna open it. Wait. So I only need half of it, so I cut it in half. And then we're gonna cut it into small pieces. I'll meet you back later when I am done cutting. So I'm done cutting the beef into small pieces. We're gonna cut the onion now. I'm gonna set this aside and cut a whole piece of onion. Gonna peel it. Oh, I forgot to cut out this. And we're gonna dice up the onions. Like this. Dice it up. Put the onion into a separate plate. And then now we're gonna cut the garlic. So we're gonna cut 3 cloves of garlic. There's so many cuts around me. We're gonna dice up the onion. Didikdikin. Just like this. I'm gonna come back later when I'm done slicing up the garlic. Now we're done slicing. Now we're gonna cook it. First, I'm gonna wash my hands. So I turned on the fire and I'm gonna put the beef in the pan. I'm sorry for the noise. And let's wait for it. I'm gonna cover it first. Cover. I'm gonna come back when we're gonna put on I'm gonna come back where I'm gonna put the onions and the seasonings. So, nagtutubig na po siya. Kapag nawala na po yung tubig, lalagay na po natin yung sibuyas, bawang, tsaka yung mga seasonings. Kaya, babalikan ko po kayo. Lalagyan na po natin ng mantika. Yan po.
malapit na po. Lalagay na po natin yung bawang at sibuyas dahil po naluto na po siya. Ito po. Gigisa lang po natin siya hanggang maluto po yung bawang at saka sibuyas. So, nasa low heat po tayo ngayon dahil baka po masunog ang beef. Tsaka yung bawang. Kapag po nasunog yung bawang, magiging mapait po ang ating lulutuin. Kaya po low heat lang po dapat. Saka pala po kaya po ako yung nagluluto dahil po yung mama ko po ay nag-aalaga ng baby namin. So, sinasabi niya lang po sa akin kung anong gagawin. Tapos ako na po magluluto. Dahil po siya ay nag-aalaga ng bata. Yan po. Maya-maya palalagay na po natin yung mga seasonings. Yan po, malapit na po maluto yung bawang tsaka sibuyas. So, luto na po yung bawang at sibuyas, kaya lalagay na po natin siya ng tubig. Kuha po tayo ng tubig. Ako po ay tinatansya ko lang po ang tubig na ito. Yan po. Tapos lalagyan ko po siya ng 3 kutsara. 3 kutsara na toyo. Tatlo. Haluin po natin. So, patutuyuin muna po. Patutuyuin ko lang po ng konti ang lulutuin natin. Pero po, dapat mo may konti pa rin po na sabaw para po maging masarap po siya mamaya pag kakainin na. So, titikman po natin. Sakto na po yung lasa. Okay na po. Tutuin lang po natin ng konti. Yung ating sabaw. Wait lang po. Babalikan ko po kayo kapag luto na po at isa-serve na po ang ating lutuin. So, lalagyan na po natin ng spinach dahil po okay na po siya.
sobrang daming spinach ang lalagay natin. Dahil mahilig po kami sa spinach. Unti-unti lang po natin kasi po hindi na po kasya sa ating pan. Yun po. Yan po. Stop ko po muna para po babalikan ko po kayo mamaya. Okay na po ang ating lutuin. Ipapasok na po natin siya sa loob. Yan po. Babalikan ko po kayo.